ito na ang Noche Buena nyo! So, andito yung aming tier list. Kami naman yung taste test nga. Taste test yung parang gutom test eh. Kung gutom na ba ako. Lapit na akong magka-issue. Pag inuwi ito. Outfit check. Kumusta yung mga kaansero? On the way kami para bumili. Ba't lahat tayo naka-block? Ako tayo mag-ayos ng studio, ngayon ko na napansin. Bibili kami ng pang Noche Buena ng mga to. Gagawa kami ng Noche Buena tier list. Samahan nyo kami. Puputok yung batok. Boys! Yeah, so nandito kami ngayon para bilhin na yung mga listahan. Meron kaming 18 na bibilin ngayon at unahin na natin yung bibingka puto bumbong. At yun, yung nakita nyo ba yung barbecue sa kabila? Tatawid kami dyan mamaya, ayok. Pero samahan nyo, bibili muna tayo ng puto bumbong. Tara, pabili po, puto bumbong tsaka bibingka. Po, tag-isa. Paano kung wala ka pang bibi? Tapos magbibibing ka? Let them cook. Maraming salamat po. Sila Barney. Thank you. Thank you. Punta kami doon, akitin natin tong Mount Makiling. Hindi, mag-jaywalking na tayo. Ako'y isang Pinoy. Ang karanasan ng the everyday Filipino. Baka mamaya manakaw yan. Hindi yan. Pag ninakaw niya to, nakawin ko din puso niya. Yan. Mga Pilipino sa baba. Okay. Namarkahan ko na ang puto bongbong at bibingka. Yun ang pogi o Captain Shang. Okay, buta. Lahat, di ba? Yun ang vlogger. Na Captain Shang nga. Sarap maging vlogger. Okay. Suwabe. Kasabi pa yung pusa solid dito ah. May pusa pa nakaupo. Ayun, boss. Ayun, kakainin din mamaya yan. Boss, alam niyo ba saan may ihaw dito, barbecue? Wala. Mga ulam talaga. Sige. Wala. Baka doon may mga umuusok doon eh. Mayroon ba? Oo. Ito, may mga umuusap dito. Basta dito daw talaga along this line. Ayun no? Eh, nakahanap na din namin yung barbecue. Ayun. Ay, atay. Pwede yan. Basta barbecue, alam mo ng mga Pilipino, gusto yan. Siomay. May barbecue kayo, te? Wala. Ito na lang, mas pang-healthy ito eh. Butik. Atay yan eh. Atay? Patay tayo sa atay. Atay sa patay. Atay po ba to? Balon-balunan. Bulaklak yun eh. Chicharo. Pagkatay mo sa bub. Ay, oo. Ito, dynamite, no? Hindi yan ba? Pero yatay na. Oo, meron nga. Meron na tayo tier. Para sira yung listahan natin eh. Sige, pabili po ng nito. 3. May mga tumitingin sa'yo. Makapaypayo eh. Kilala ka ito. Kilala ka, tinuturo ko eh. Pogi ito ah. Pwede ba ito ma-take out? Ako na rin. Hindi ako pwede i-take Kaya guys, ng buhok. Warwick to, di ba? Dion Warwick Ay, ba yun? sasawan? Yung kumanta. Sasawan daw. Ano yung pinakabenta rito ha? Hands up! Nakabata yung mga ganyan. Parang huling Pasko ko na ata. Hindi yan, marami pa. Wala. Bakit doon? Sa loob. Lahat dito. Bibingkak, buto-bongbong down. Okay, parang madadali pa kami, nakalimutan tayo magbayad. Ate si ate may spirit of Christmas. Talagang hinayaan niya lang kami makaalis. Kasi mahirap maging vlogger, ma-issue pa tayo eh. Naiintindihan naman ni ate ang buhay ng isang baduy na isang vlogger. Ay, bait niya naman ate, hindi mo kami siningil. Sensya na. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Bigayan. Okay na po. Ay, atin pa. Ito po. Salamat. Ngayon, pupunta tayo sa laging hinihingi ng mga inaanak. Tara, mga ninong bago hindi bilan yung inaanak nila. Hey. Tingin tayo. Korea. Ano, ba't may website? 9SSI. Ang galing eh. Ano yung pinakamalungkot na daw? Ayan, okay sa Pasko. Sa Pasko. Yung baby shoes. Baby shoes never work. Ito, ay, di ba akin to? Akin to. Pareho ba? Pareho. Pogi. Nice one. Pwede ka. Hindi mo pala binili yan eh. Ano ba yun yung video na yun? Yung outfit check. Drip check. Outfit check. Pura. Eh. Yung nakadasal ka. Dapat nakalabas yung sintos. Wala. Yung outfit check. Outfit check. Ayaw na. Sabihin, sinisira yung business nila. Gusto ko na ibuo sa akin to. Sobrang init, hayop. So ngayon, bibili muna kami spaghetti. So, tara na. Ay, dito pala. Nice. Entitled eh. Bawal na pala. Pinipilit na tayo sa AI shit. Kasi nga Minecraft kid ka na. Oo nga eh. Laro ka ng Minecraft dyan. Let's go! Bolt in! Wow, cash lord. 11,003. So malapit. Padagdag na lang po ng cheese sa spaghetti. Extra hotdog.
Di ba pwede yun eh. Life hacks. Life hacks yan. Kung okay lang Extra- naman. More cheese. Oh, yun oh. More cheese. Extra kiss. Cheesy. Cheesy kiss. So Wala. na-check out na natin yung spaghetti. Thank you. 15002. Thank you. Spaghetti down. Labas ko na yung isang eco bag. Candid pa tayo. Thank you. Thank you po. Thank you. Pinapagod mo ako, Jed eh. Mamaya sa gabi, mamaya kita papagurin. The Philippines is so crowded, so hot. I'm going down because they like to pull people down. It is the crab mentality here in the Philippines. Travel vlog. Yeah, I'm Dale Filipino. I'm Dale Filipino. Ito mo itong hayop naman tagal. Jed, talon ka na dito. Talon ka na dito. Be responsible. Yung kala mo mascot ng Pilipinas. Ano yung sunod natin bibilin? Yan pala, Ang next natin bibilihin ay dinuguan, puto, puto, fresh lumpia, lumpiang ubod, lumpia, tsaka ubo, pulburon, pulboron. barbecue. Isa pong order ng lumpia. Sinabi mong nakikinig ka kay Taylor Swift. Puta, basta. Ano po ba yung Punas-punas na. Okay na ba yung apat na puto? Sige, huwag ka ma-distract. Sige. Pag bumili ka Okay na, okay na. Yung hawak. Lapit na akong magka-issue. Pag inuwi ito. Sir, pakibalik po pa. Ay, sabi mo. Alam ni ate. Oo nga eh. Pucha. Bantay sarado Oh, bantay sa radio tayo. Hindi tayo pwede gawa ng ganong kabado yan. Ay, sasali. Solid daw, soli. Ay, hindi sa atin. Soli namin to. Ay, nakitang-kita. Soli namin. Thank you po. Thank you. Tataas ko to para sure na parang meron akong kasalanan pag nakataas lang to eh. Yung binababa. Jed, bakit ka kukuha ng tubig? Nasusobrahan ako sa vitamin D tsaka E. Sobrang dry na. Dry mo na eh. Sige na. Kuha ng tubig. Nanunuyo na kami. Yan. So yung binili namin ngayon is, ano yan Jed? Dinuguan, lumpiang sariwa, puto, nakasama doon sa dinuguan, and pulboron, tsaka apat pork na. barbecue. 5. Kasi wala kami nakita sa labas eh. Wala dito eh. Natatempt lang kami magtusok-tusok doon eh. Kaso ang init kasi. Yan na. Pwede na natin kunin. Nag-ring na. Uwi na natin to. Ngayon, nasa supermarket kami. Ito na, Bibili ito na. kami ng Baka meron fruit dito. salad, hamonado, tsaka queso de bola. Pakita Jed, inisa-isa natin. Magiging fruit salad din naman to. Oo nga eh. Kaya pala ng mayonnaise. Dahil mahina si Jed, ipapackage siya niya muna. Bawal daw pagkain eh. No, Dapat daw kainin na daw dito. Mapapago yung Noche Buena. Tara na, let's go. Parang dalawa ata no? 35. Salang. Dahil salang. Hati-hati Makalat tayo. to. Medyo maano yan ha? Medyo basa-basa ha? Testing natin, spill test. Ako'y isang Pinoy. Balik natin. Hindi kasi So, lalagay ko. ihuli natin yan. Oh, Okay, ihuli. next. Wow. Endorser oh. Amoy cheese din Queso yan. de bola-bola. Oh. Lalagay na po natin. Kami kasamang bag. Kasama na. Oh, yun. At pala nila ba, nagdala tayo ng ganun? Ayaw niyo ilagay dito eh. Hindi pwede dyan. Bakit? Bawal. Babayaran naman natin mamaya. Hindi kasi nakahalo siya sa mga binili mo na. Ah. Para iwasan si Jed Bakulong. Tayo na 101. Wala naman ako tinatago eh. Hindi sinasabi ng mga adik eh. Adik, may kasalanan. Paano mo nasabi? Gumalo ako. Yung Danes, lagay mo dito. Oh, magkahiwalay yan, magkahiwalay. So last one is yung fruit salads. Tara na. Let's go. Kaya na, nagugutom. Oh, matignan. Focus lang. Focus. So, fruit salad down. Iniwanan muna namin si Jed kasi sobrang traffic na doon sa mga bilihan. May bili tayo syempre ng macaroni salad. Kailangan natin para madagdagan. Pang Noche Buena tier list natin. Thank you. Lapit na matapos. Konti na lang. Matapos natin. Nakapagod magbigay sa ibang tao. Tunay na diwa ng Pasko eh. Macaroni down. Sunod namin naman ay lechon, tsaka lechon manok. Feliz Navidad. Lechon down, lechon manok down. Lechon naman, oh, syempre. Lechon belly. Namimiss ko na siya. How could something so good kill you in an instant? Ito yung mga sinasabi ng gutom eh. Nagiging philosopher. Una Lucifer, minsan philosopher. Ito na yung hinga ng kamatayan eh. Okay na. Okay na, thank you. Next naman ang ube leche plan. Order kami ng kuchinta. Leche plan? Ano ba? Ano ba? Sabi leche plan? medyo gutom na. Down.
Sunod naman namin kailangan kutsinta. 130. Ito to. Parang Thank you, Ninong. Ako na. Wala pa kayong trabaho Pag eh. nakamura, nag-aabot ka. Kanina may tigi 1,000 tayo. Ayaw mo nawawala ka, Ninong. Pinapahirapan eh. Boom, baby! Merry Christmas po! And next naman, bibili natin yung palabok para tapos na. Let's go! Isa pong pansit palabok na is small. Ng bilao? Ay, yung lalagyan. Hipon. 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 Ah, hipon, di ko marinig. So, ibig sabihin yung ingredient na hipon. Ah, Kapalit ng hipon. ano kapalit po? Extra egg na lang. Okay. Extra egg, Sige, okay lang. isa lang. Yan, puro itlog palabok. Naririnig ko talaga bihon eh. Hipon. Ayan, parang clown-to-clown conversation yun. Tatawag ko hipon, bihon. Okay. Okay. Tapos din. And off the list. Ho, ho, ho! Maligayang Pasko! And dito na ang Noche Buena nyo! Nasaan ba yung assistant ko? Dami-dami kong dala. Ilang kilo? Jed? Saan ba yun? Eto pala! Hoy! Tatrabaho na tayo, hoy! Tayo! Dito contractual! Trabaho. Non-contractual. Tara! Ito yung pansit palabok. Meron kaming kwento bakit ito yung kinuha namin. Ano pa? Sige dyan, labas ba? Sige. Yes, boss. Hindi yan kompleto kung walang lechon manok. Siyempre, ang hinahanap ng mga tito at tita, ang lechon kada Pasko. Hindi kompleto yan kung wala itong hamonado. Ito ang Dane's Queso de Bola. Alam mong binubulsa to pag Pasko. Ito ang ating pork barbecue. Yung pork, may hawak na pork barbecue. Yung puto. Ina nyo? Ito yung pansabay sa puto, dinugaan. Ay, naku, bawal ang ibang mga relihiyon dito. Yan yung lumpia. Ubod. Meron kaming Noche Buena para sa mga ulam at Noche Buena para sa mga panghimaga. Kasi meron tayong mga macaroni salad. Ay, Siyempre, di nako. mawawala ito, pampahaba buhay din. Grabe, simbahan yung architecture. Parang glass sa simbahan. Family pan ng spaghetti. Pero hindi lang spaghetti, sweet spaghetti. Ito yung lalaban dun sa asim ng mga batang kayo sa simbang gabi. Ang bibingka at ang puto bongbong. Wow! Ito talaga, hinahanap-hanap din to. Ito yung mga pang-wash talaga ng lahat ng alat na sinubo mo. Ang leche flan. Pero hindi lang siya leche flan. Makikita nyo kulay purple. Meron siyang ube. Ito hindi dapat to kasama eh. Ano lang ito yung paritong, ano to? Paristong, Yung bulaklak. chicharon. No? Oo, Ay, bulaklak. Kala kasi namin di kayo makakabili ng barbecue. Kwento natin mamaya yan. Dagdag na rin. Yan naman ang diwa ng Pasko, di ba? Oo. Basta, the more the merrier. Ang panguli at yung kutsinta. Yeah, boy. Parang pistang Pinoy lang ulit. Oo nga. Wala na, Siyempre. nakakamesa de chino. Siyempre, ayusin muna namin to. Kaya ganyan, kakainin namin lahat yan. Titaste test natin yan. At para mabuo natin ang Noche Buena tier list. So, ayan, andyan na. Grabe, no? Sana lahat ng bagay, pag next frame, tapos na ganyan kailangan mong gawin. Parang wala nangyari. Ang sarap ng... dapat lahat. Oo. yung mga ARF pati pa from minutes ago, no? From every minute, no? Daming ginawa. Tapos din. Pero okay lang yan. At least ma-enjoy nyo yung pinapanood namin. Yeah. So, ano pinapanood namin? Ay, pinapanood nyo. Gagi, meta. Pinapanood nyo. So, sa mga bago namin simulan to, i-comment nyo na yung mga tier list ng mga pagkain na sinabi namin kanina bago natin simulan. Tignan nyo kung kapareho namin kayo. So, andito yung aming tier list, nakalagay lahat. Siyempre, unahin namin yung appetizer, mga ulam, siyempre, tapos yung panghimaga. So, unahin na natin. Hawakas ako. natin. Ano tayo? Hawak lang tayo. Grace. So, wala hudas dito. So, nasa si Judas. Paano kung dalawa yung Judas na hawak? Mga ano nga, hasantals dito na helper. Ang daming Sakto tulong. lang ako yung pinapako eh. Online eh. Mga basher. So, unahin na natin. Yan una. Hamonado. Kaya yung Christmas ham na laging Eh, nireregalo ng... Siyempre, simula agad. Oh, bonus yan sa mga hardworking na corporate, mga office worker sa Noche Buena. Isang slice. Okay, let's go. First sa tier list, ang hamonado.
Parinigin mo yan, no? Sarap ng sauce. Tara mo na. B! Ano? S ako. S, ikaw? B. B as in... Din Bravo. B. Bakit B? Bakit B? Di ako pambalanse ako eh. Pero kasi yun nga, Christmas ham kasi siya. Maganda yung texture, soft yung laman. So, oo. So, pag ako S kasi nga, pwede siya sa iba't ibang klaseng luto. Yun naman yung gusto ko sa kanya. Sa akin, S. Kasi ako paminsan, nahalo ko siya sa ano. Pag yung mga tira-tira, kinabukasan nahalo ko siya sa kanin. Fried rice. Ayaw nga. Sarap na. Kasi maalat, sweet and savory. Yun nga. Para matanggal yung So, kung ibabalansin natin, yung mapupunta siya sa A. Yeah. So, kasalanan ni Jed, ba't bumaba ng isang level yung... Mga Christmas ham stand dyan. Ganda- Christmas ganda na stand. O sunod, Susunod natin, ay dinuguan. Nako. Nako. Sa ibang mga bahay, bawal yan. ang regla ba pwedeng gawin dinuguan? Potek naman. No. Dugurin naman yan. Depende kung may sakit. Hindi talaga. Healthy nga daw yun eh. Hindi ako kumakain talaga ng dinuguan. Nabili ko na. Hindi pa rin. Sunod naman sa tier list. Jed. Hindi. Taas mo. Na ano? Sunod sa tier list, dinuguan. Grabe kayo yung regla. New Year. Okay, masarap pala yung aftertaste siya. Ano? May asim, may ano. Yung asim nga ba? B! B. C. Bakit? Hindi ako sanay kumain ng dinuguan kasi ever since bata ko sinasabi, yung dugo ng baboy ginaganon dyan. Tsaka parang hindi healthy. Oo, parang hindi healthy. So parang iniiwasan ko. Mahirap i-sanitize. Pero pag mga nasa handa sa mga family gathering, kinakain ko siya. Eh, nagsabi si Pao kasi kanina ng regla eh, kaya nasusuka. Ako naman kaya B kasi mahilig naman talaga ako sa dinuguan. Hindi sa regla pero sa dinuguan. Dinuglaan. Di mo sure. Sarap talaga siya. Tsaka yun nga, B yan pero A sa akin yan kung may kasama pang puto yan. Yung sasawsaw mo, naku, the best. Tapos may keso pa sa loob. Sarap niyan. Ikaw. Di kasi, ano naman yan eh, parang pwede mo naman siyang kainin anytime. Hindi na naman sa pang noche buena. So, Hindi siya yun, special pwede din naman Christmas. siya kainin for birthday, ganyan, na nakukuha mo naman siya or naluluto mo naman siya anytime. So, para sa akin, masarap naman siya, pero accessibility Masarap naman siya pero mabait na. Mabait yung pagsasabi pag ano. Masarap naman. Pogi ba siya? Masarap ba siya? Mabait. Oh, yan. Pero yun nga, di sa akin dahil ano, Okay. so pwede naman siya kahit ano ko. Oo nga, speaking of babae na dinuguan. So Lagay ano? mo sa C kasi sa gitna natin. oh. Lahat na lang binababa niya yung score sa akin. Mga dinuguan lovers dyan, comment na. Oo. Ang susunod ay inihaw na manak. Manak. Ito pala, manak. Okay. Manak! Ready? At yung pangatlo sa tier list, ang inihaw na manok. Oh, yung buto akong nakagat. Sinadya ko talaga yung nabigay sa kanya. S! Ano sa'yo? Ano sa'yo? SKU? S. S talaga. Puta, S El yan. Clasico yan. Best of the best. O sige, ikaw naman. Ano Sa'yo sa'yo? naman. Ikaw muna, bakit? Kasi para sa akin, masarap siya na na ulam kasi hindi siya katulad ng ibang parang fried chicken na hilaw pa sa gitna. Ito kasi inihaw, so yun nga yung masarap. Smoky flavor. Ako S kasi talaga, parang kahit anong gawin mo, kahit magmalungkot ka o hindi mo feel magmanok, masarap pa rin kumain ng manok. Exactly. Sarap Alam mo, talaga. ayusin nga natin. Pag dalawa yung Pag dalawa, dun nasa panalo taas na na. yun. Oo, Okay. panalo na. Demokrasya, Pilipino. So, itaas mo yung hamonado. Ay, hamonado? Oo, taas mo. S, dalawa S yan eh. Yan. Oo. Tapos sa chicken, lagay mo sa S din. Oh, S din. sige. Okay. Ano na, nagbago na. Speaking of baboy, ang bababoy sa ating mga health medical exam. Yung mga bababoy ng January. Oo. May gagawang baboy. Ang lechon baboy. Lechon. Kaya pala nasa harap mo, kaya pala nung nag-ayos tayo, tinapat mo talaga sa'yo, no? Lagay pa rin sa Oo, sausaw. Ikaw, Hindi, okay na ako dito sa Ito pepino. yung ginawa ni Jed kanina. Suka. Sige na, lagyan ko na rin. Inorte ka pa eh. Oh. Pang-apat. Pang-apat. Ang Lechong baboy. Hindi niya kaya. Crispy pa rin niya. Ay, grabe. S. A. A. Hit or miss ako sa baboy eh. Ang mga pinagdaan. Oo nga naman. Madali kasi siyang Madali siya maging mali. mantika o mali. Yung sa luto eh. No? Sa luto. Ramdam mo agad. Hindi ko maano. Ngayon, dinukuan, hindi ko masyado. May mga ganyan din ako natikman eh, na parang off agad. Malansa, mga galing freezer. Tapos yung balat, hindi talaga crispy. Ayun, yung hanggang ngipin mo. Sobrang lambot na ilang beses mo pang umuwi. Papabraces ka na after. Yan, nag-gets ko rin naman. Pero parang mas na-outweigh niya yung mga sa akin, yung lahat na natikman kong sobrang sarap na mga Iba pa. lechon baboy. Pag hindi mo siya naubos, kinabukasan,
Gusto ko lahat ng sayo, yung kinabukasan iniisip mo. Noche Buena, ito Noche sa'yo, Buena. ano na? Medianoche. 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 Advance ka. Basta tayo mag-isip. Ito, alam mo na, lagay mo na ang S. S. S tier. Okay, sunod. Ano yan? Lumpiang sariwa. Yung hubad? Lumpiang... Sariwa. Oo, sariwa. Ate, lahat tayo dyan? Hindi, ako lang. May natira eh. May hindi makamove on. Alam niyo yung mga sarili niyo, yung laging makalat kumuha ng pagkain. Ito yung Ang hirap kasi hatiin eh. O kayo kaya mag-hati. Ayan. Sunod sa tier list, ang lumpiang ubod. Ubod ng sustansya. Ang sarap. Ito yung pag-crispy pa, no? Yung ano pa yung gulay. Pero anong gulay nga to? Apple. Nyog. Ha? Hearts of palm. Hindi yun, nyug. Ubod ng nyog as feeling. Ay nga, Nyugi, anyog nga. A. So dapat kung may hahatakin pataas. Ako ayoko talaga ng, na lumpiang ubod. Gusto ko lumpiang Shanghai. Klase. Makulong na yun. Ubod parang natatabangan ako sa kanya. So sa B na siya. B na lang. B na siya. Yeah boy, ang susunod ay pansit palabok. Kaya doon, Bocha, ang ganda ng kwento niyan. Okay. Ano ba nangyari dyan? Bakit ano? O kaya magkwento. Makikita niyo sa video na to, binili na namin eh. Doon na kami sa... Nakaplano na eh. Oo, nabayaran na. Naka-order na kami. Ang ginawa lang namin na hindi dapat ay umalis saglit para bumili pa ng iba pang mga pagkain. Nasa Grab na kami nung naalala namin. So, yeah, may order kami ngayon. Tara, mayroon ng bago dyan. Shout out kay Kuya Grab Driver. Shoutout din nun kay ate na mayroong libreng Ay, pamasko. oo. Galing kay Paulul. May pamasko. Iuwi mo na yan at Kainin mo na, wala nang kukuha niya. Wag mo na paabutin niya ng Noche Buena, ha? Hindi, ito pa yung ano eh. Dapat may kasamang hipon. Sabi ko, okay lang, dagdagan mo lang ng itlog. Wala na kasi silang So, ito na, kung makapagsabi, kung makahingi tayo extra, kala mo, iuwi namin. Parang ano tayo, parang na-down tayo ng walang hipon. Uy, wala Hindi, wala. Basta nakaka-down kung wala. Next sa tier list. Pansit palabok. Okay. Naalala ko lahat ng pansit palabok na natikman ko. Mataba pa nga yung noodles yung usually kong gusto eh. Nag-flash. Mas okay to, yung manipis. Pwede rin. May sarili siyang appeal. S. Ano? Ano? S. S. B. A. Ay po, tsa. Okay. Ano yun? ABS. Para siyang shrimp paste sauce na ewan na... Tsaka masarap siya kasi muntikan na tayo hindi magkaroon eh. Oh. Di ba yun daw yung masarap yung pag hindi mo makuha? Yun yung masarap. Ikaw, bakit yun yung score? Ba't B? Sa akin, B kasi masarap naman siya, pero parang nakukulangan ako sa sahog eh. Hindi lang ito. Parang In general naman eh. Oo. May disclaimer naman tayo, in Oo. general. In general naman, kahit sa ibang pansit naman, parang para sa akin, experience ko, kulang sa sahog. Parang Ah. pansit lang yung kinakain ko lang. Parang pansit kanton lang, parang ibang ano lang. Okay. So, Ako gusto ko talaga yung lasa ng palabok kahit walang sahog eh. Exactly. Gusto ko yung lasa niya eh. Ano ba, may tinapa, yan, lagyan mo ng naku, simulan. Tapos pag meron pang chicharon, no? ayun, chicharon pala. Okay. Ano sa palabok, lagay na natin siya sa A. Yeah, boy. Okay. Next is Pinoy Spaghetti. Spaghetti. Happy Birthday birthday. to you. Alam Si mo na. labas mo na yung cross. Ano ba yun? Totoo naman siya naman. Oo, birthday. Nag-celebrate ng birthday pero nakapako. Sunod sa tier list, ang Pinoy Spaghetti. Ilalaglag sa kanya. Ako? Sabi yung kalaban nito yung palabok. Ang dami kong birthday na naalala. B. Bakit? Sabi mo. Dahil baboy? Hindi kasi dahil dun sa pinanggalingan ng spaghetti. Ano? Bakit B? Okay na. Ikaw pinakamababaw. Lagi yung pinakamababaw unang mag-explain. Sige. Ano kasi, hindi nga ako super fan ng matatamis. Hanggang kakain ng dessert ah. Oo. Hindi, ng mga matatamis pagdating sa karne. Kasi dessert, alam mo, matamis yan masarap matamis. Okay. Pero pag karne, di ba, or mga kakain ka, matamis. Tayo na ba't matamis? Pero ganun. Pero, Ano, Jollibee mag-dessert na lang ako. Pero yung Pinoy spaghetti kasi, through the years na nabuhay tayo, di ba? Part talaga siya ng growing up. Pabalik ka niya sa nakaraan. Para yung sa, sa Ratatouille, pagkasubo niya. Oo nga. Yun yung meron na buff yung Pinoy spaghetti. Oo. Kasi dadaling kaya, hindi na sa okasyon na to eh, pero sa lahat pa ng okasyon na meron. Ako A kasi hindi ko siya mabigyan ng S.
Kasi S ako dun sa palabok. Yung talaga yung linamnam. Para sa akin kasi, medyo malapit kay Jed, yung pag matamis, mabilis ako maumay sa matamis. Kaya ang nagdadala lang ito yung MSG niya, tsaka yung hotdog. Yun yung nagtaas sa kanya. Sa akin, S siya dahil yun yung hinaharap ko na wala sa pansit na nandoon sa spaghetti. Ano yan? Kahit, Hotdog? Wala namang hotdog ang palabok. hindi, yung sinabi niyo nga kanina na tawag nito, yung parang hindi nagko-coincide yung ulam na part doon sa mismong noodles. Dito kasi sa spaghetti, lasang-lasa mo sa noodles mismo eh. Yung sauce, yung... Baka umangaga pa sa sahog niyan. Di ba humingi ka dyan Jed extra cheese? Oo, nag-request kami life hacks. Padagdag na lang po ng cheese sa spaghetti. Extra hotdog. Di ba pwede yun eh. Life hacks. Kapag sobrang daming hotdog, Hotdog ni Aljur. Masarap yun. Paano yung subo niya? So, lalagay muna natin siya. Ano ba kayo? A. Hindi, S ka, di ba? S ako, A si Pao. Kasi ikaw? B ka. So, A. A. Oo nga. Okay, next, queso de bola. Yes. Wag ka bukas sa apple. Yung iba kasi kinakain pa to agad. Oo, pwede mo Oo. siya kainin. Pwede man eh. Ito, di ba wax to? Pinapapak ko yan eh. Yung yung pula? Minsan. Talaga? Oo. Edible pala yan? Kala ko wax siya na parang galing sa kandila. Hindi. Search ko nga. Tignan mo, kasi kung gano'n, kaya pala nagkaganyan ka eh. Tignan mo kung edible ba yung sa queso de bola, layer. Though you are not supposed to eat the wax. Wax ba talaga yun? Wax yun, oh. Ba't buhay pa ako? Barely. Okay lang yan. Ngayon lang niya nalaman na hindi dapat kinakain yung... At least, di ba, nag-tear list tayo. Pero kaya pala siguro buhay ako kasi every Christmas lang kinakain. Nako-cover yung bituka niya ng wax. Ay, grabe. Di ba? Pero yun nga, ayaw nga, wax nga talaga. Okay, di, kainin mo to. Ayan, ang sunod na sa ating tier list, ang queso de bola. Kailangan nyo na. Oo. Ano, masasabi to kung mayroong wax. Hindi, ilalagay ito sa spaghetti. Spaghetti, nadagdag mo dito. S! Oh, S ka. Siyempre, S mo, Chow. Kung wax na, kinakain. Baka yun muna. Ano siya? Mataas na siya for minsan, pwede mo siyang i-pair up sa kahit anong... Karamihan. Akin yan. Like for example, sa sandwich, sa spaghetti, sa kutsinta, puto, kahit saan mo pang i-pair, but pwede itong queso de bola na to, kaya siya masarap. Ako naman kaya siya A. Kasi hindi ko siya mako-compare dun sa lahat eh. Kasi hindi naman siya ulam. Oo. Sa mga pwede mong kainin na ganitong kasing pagkain sa Noche Buena, yung hindi mo mauulam, pero pwede mong papakin. A, siya, S siya. Pero sa mga kasama niya ngayon, A siya sa Noche Buena talaga. Kung ayaw ko sa matamis, gusto ko yung mga salty, mga cheese. And masarap yung aftertaste niya kasi talaga na ano eh. May Hindi siya umami. parang cheddar eh, parang may Hindi. umami eh. Kasi pag cheddar mo, umay ka agad. Oo, Pwede mo kainin talagang papakin. Oh, may umami taste siya eh, na umami. Huwag niya nakakainin yung wax. Hindi, pwede pa. Baka naman merong na buhay ka pa rin. Sunod, lalagay natin siya sa A. And Yun. next one is pork barbecue. Sunod na Noche Buena ang barbecue. Ano ko sa Oy, umawa ka, brotherhood. Bawa ko. A. C. Ikaw pinakabakat C. So, Kasi di ako fan ng dressing na barbecue na sweet. So ako naman yun nga, yung mga barbecue kasi na na normal na nakakain ko pag sa mga Noche Buena, yung merong fiber. Talagang mararamdaman mo yung karne. Tsaka yung smokiness niya, hindi mo talaga matatalo sa uling eh. Talagang yun ang the best eh. A siya dahil sobrang accessible. Accessible. Mahilig ka sa meaning- letters kasi, na eh. Hindi, meaning kasi pag sa mga... So wala siyang pakisalasa eh. Wala sa lasa. Yung practicality lang. Sabi kasi siyempre sandal, no? Siyempre marami kayong mga kamag-anak. Siyempre, laging Pwede mga ganit bigay. lamesa. So hindi ka makakuha ang platos, tapos upo ka. Ganun. Okay. So, kahit barbecue, sige, tatabi na lang. Practicality. Practicality. Makakain ako. So sa lumpia din, ganun eh. So, panalo Wala, ka. A. A talaga. Ako lang, it's a me issue. Okay, so sa wakas, abot tayo sa mga panghimagas. Unahin natin ang leche flan. Nagkakandaleche-leche na ating buhay na mayroong ube din. Panghimagas. Sunod na, sa ating panghimagas Noche Buena, Ang number one. ang number 1, ang leche flan na may ube. Ube. A. A, ba't A? Ika. Uh, Tugma na ba tayo? well, Kayong dalawa? Hindi tayo tatlo. Ah, hindi pa. Hindi pa tayo nagtugma ng tatlo. hindi talaga.
Iba-iba tayo pa natin. Okay lang yun. Bakit? Siguro ako nakukulangan pa ako doon sa syrup niya. Pero in essence, gusto ko talaga, may mga mas gusto pa akong chocolatey na matatamis compared sa mga caramel. Ako, meron bang chocolate na leche flan? Wala. No? Kasi leche is milk. Eh. Ako kaya S kasi may favorite talaga ang leche flan kasi milk, sugar, tapos yun nga, gusto ko yung mas ano pa, yung talagang crispy ibabaw, yung medyo tostado. Pero hindi overcook yung gitna. Medyo ano talaga siya, parang silky. Ito ang style pala ng pag may leche flan na nasa ibabaw ng ube. Yung ube yung nagbibigay ng silky na sa ilalim, yung hinahanap mo na mahirap kasi lutuin yung sa leche flan. Pag mamali ka na ng luto, magbe-break siya eh. Sa akin, siya dahil ever since talaga nung pagkabata ako, sobrang yung lagi hinahanap kong dessert sa kahit anong okasyon talaga. Tita ko at nanay ko lagi nagluluto ng leche. Pero nakikita ko pang... Nasa mga ano? Bakal ba yun? Yung bakal na lalagyan ng aluminum. Lenyera! Kaya pag naghahanda ng leche flan, itataob ko, kukunin ko lahat yung nasa pinakailalim na part, tapos sa kanila na, tapos yung syrup, ibubuhos ko lahat sa plato ko, sa platito. S na yan, dalawa kayong S. S for sakmad. Ay, joke lang. Sorry. Ba't intrusive thought natin dyan? Kalma ka lang. Kalma lang. Next. Next is puto. Puto. Yung lumbat tumasik pala, puto. Ayan, puto. Ito, kung iyan puto, tas dalawa sila, ano yun? Putri. Puto kapi. Ang ating pangalawa na panghimagas Noche Buena, puto. Ni? Tseko. O sa dinuguan. A! Pareho lang. Ulit lang. But Kaya hindi nga siya S. Kasi yun nga, mahilig ako sa mga chocolatey na, no? Na mga desserts, like yung mga choco crinkle, mga ganun. Pareho doon sa kanila. Pareho lang na ano rin. Ako S kasi accessible siya. Parang hindi na gamitin ni Arp. Magagamit ko pa siya sa iba pang pagkain. Diba sinasawsaw sa dinuguan. Yan yung pang ano mo, yung pang kuha mo ng sabaw-sabaw sa plato. Yung sisip-sip. Yeah, yes. Ikaw, batigo. Sa akin S siya dahil nakaka-addict siyang kainin. Like, for example, lalo na yung mga puto na yung hindi dry. Kasi may ibang puto na dry na pag kinagat mo sa dry yung loob. May dry na May puto. yung mga puto na Pangit talagang luto. malinang Ay, miga talaga. ata yun. Kahit hanggang gitna. Yung parang ko, kuha lang ako isa. Nakakain ako. Saka simple lang eh. Simple lang. Hindi siya nagpapaka-cool tulad ng leche plan ube. Oo nga eh. Ito kasi parang simple lang. Kaning ano. Love me for who I am. Di mo mamamalayan, makakukuha ka ng 4, 5. Nakakala mo isa lang kinuha mo. Nakapapakan na. Maraming So, lagay na natin. S tier yan. ST. Ang susunod. Ang susunod ay puto bombong. Hindi pa ako kumakain yan ever. Mamaya. Pero matitikman ko naman. Coconut yan, di ba? Nyug. Hindi, nyug. Nyug yun. Number 3 sa tier list, puto bongbong. Ang weird niya. Sabi mo dyan, first time mo kumain ng puto Oo bongbong. nga. Ikaw dapat magaling. Puta, nakalo yung spaghetti. Pero, okay lang. Hindi ko pa malasahan na maayos or hindi ko feel yung lasa. Parang puro coconut mo na titikba. Parang siya kakanin eh. Kakanin nga. Parang steam kakanin. Alam ko una dati ube to. Akala ko rin, akala ko nga, ini-expect ko ube pagkagat ko pero Kaya masarap pa kasi siya kasi yung texture niya. Taka lalagyan mo pa to ng asukal o keso. kulang pa. Pa yung panghalo nila. Oh, yun. Pero pwede na yan. Yan naman na yung parang Kaya ito na siya kakainin? Oo. Pero may ibang Hindi, ba- D na D. Hindi, pero meron Di siyang na, yun na yun. variation naman. Ano na, D na yung score ko. Sa akin, Asia. Kasi ano naman siya. Asia. Masarap rin naman Kung nasan ka ngayon. Masarap rin naman siya, pero Okay. ang hirap lang kasi na hindi na siya ganun kasarap na pag tumakay ng isang oras, 2 oras. Hindi katulad ng puto na Oo naman. tumakay ng ilang oras. Yun nga, kasi ano siya, yung way ng pagkaluto sa kanya, talagang mag-iiba yung quality and texture niya agad-agad. Kailangan kainin mo na agad. Kaya kinakain siya, yung setting kasi, yung scenario niyan, yung nasa labas ka ng simbang gabi. Kakainin mo na agad yung pagkadaan mo. On the spot. On the spot, mabilisan. Ano lang, takpan mo yung ilong mo pagdaraan ka doon sa mga nakasimbang gabi outfit. Yung mga parang penguin. Oh, yun yung iiwasan mo. Iwasan mo yun. Kaya A tayo. Okay. Diba, di ba ganun din yung scoring natin kanila? Ang next ay pulbo roll. Polvoron. Ito sana, ito maubo ka talaga dito. Apat na sa tier list, ang polvoron. Naalala niyo yung mga games no high school, college? Yung sisipol kayo, may pulboron kayo. Magkakalat. S! Oo, siya S. Oo, bakit A? Ako A dahil sobrang sarap niya na pang dessert nga. Tsaka sobrang sarap din niya kahit hindi dessert.
Yun nga lang, pagka napaparami ka, nauuhaw ka. Ayun nga lang. Ayun, kaya hindi ko siya mabigyan ng S eh. Kasi kailangan mo ng tubig. Oo nga, nauuhaw nga pala. Ayun, Oo. Kaya kami kumuha ng tubig. Kaya nag-break eh. Pero Ikaw. ang S talaga para sa akin yun, kung hindi na kailangan ng tubig. S kasi gusto ko yung lasa nung Lasa siya bang milk na parang powdery. Kaya powder, tsaka crispy. Oo. Okay. Tapos nagme-melt siya sa bibig mo. Okay. So lagay natin sa A. Sunod. A tier. Next is Pichi Pichi. Ay hindi, Kuchinta yung pinalit natin, di ba? Eh, may kutsinta ka eh. Oo nga, may Kuchinta ako eh. Ba't hindi ko boy? Alam mo, talaga mo sarap ng pichi-pichi. Wala bang Pichi Pichi? Kasama yun sa in-order ko. Huwag na natin pagtalunan kung wala dito, wala na. oo, Okay, wala. tagal pa yun. So, score natin pichi-pichi in essence. B. Nakukulangan ako sa tamis. Oh, yun nga. Ay, kailangan mo kasi lagyan talaga ng asukal. Ayan nga. naman yun. tsaka Yun nyog. yung maganda sa Pichi-Pichi. Pareho sa puto bongbong eh, no? Parang Yun ganun. na yung maganda sa Pichi-Pichi. Malambot siya, tapos parang para sa akin, sakto yung tamis niya, hindi overwhelming, kaya napaparami ka. Yeah. Parang maliliit na kasi. So, pwede kong dahan-dahanin. Yeah, Eh, boy. Ano sunod? Macaroni. Next is macaroni. Dami naman yan. Taste test nga eh. Ay, taste test nga. Tayo, sinasaksak mo sa bebe ko eh. Taste test siya parang gutom test eh. Kung gutom na ba ako? Okay, pang sunod na. Panghimagas ba to? Nandito to. Macaroni salad na ano? Kasi disclaimer, gumawa ng ano namin si Jed eh, ng fairness eh. Hindi dessert ang macaroni, appetizer yan. Okay. Yan, Ayaw nga pala. Eh kasi may nangyari ano pag siya may eh. wax eh, okay lang yun. Okay. Ito, ayan. Macaroni salad. Matamis nga naman siya ngayon. Matamis siya. Hindi, mayonnaise eh. B. Hindi ka na naman. Ba't B? Mga macaroni salad in general. Na weirdoan ako dun sa mga pasas, yung mga ibang mix. Yung halo. Kasi yung pasas kasi yun yung pantanggal umay kasi yun yung matamis. Kasi hindi siya panghimagas. Hindi siya dessert. Kaya nga hindi yung dessert. Appetizer siya. Para sa akin naman, okay sa akin yung wala rin pasas, pero okay rin naman na may pasas. Pero majority pasas. Hindi mo talaga sa macaroni, lalo na yung mga natikman ko sa mga gathering. Yung kung ano nilalagay mo sa hog, diba, kanya-kanyang style yan eh. Oo. Pero maraming mapaminta, iba naglalagay ng patatas, iba Pero na. nga, iba, malaki yung ano nila, yung macaroni nila, hindi ganito kalili. Ay, oo. Lalagyan natin siya sa A. Mabuti natin tatalo natin lagi si Jed kasi weirdo siya eh. Kaya nga. Ang susunod na panghimagas natin ay ang totoong mas matamis at panghimagas talaga, ang fruit salad. Ito yung sunod sa panghimagas, ang fruit salad. S. Di ba siya hindi S? Ay, bakit di siya? Huwag yung tawag mo na gamit yung accessible, ban ka na. Kanina ba? Bakit? Tagamit ka na nga pala. Okay. Naka-apat na. Dahil hindi ka S kasi tawag dito, less preparation. Kumbaga parang, pinagsama-sama mo lang. Para madali gawin. Madaling gawin. Parang pag pinag-prepare mo siya, parang pag inahin mo siya sa noche bread. Safe din siya, pag kaya rin wala kang bigla. Ay, ano, kuha ka ng prutas sa putulin mo, lagay mo sa gatas. Yun parang bumuna ka sa palengke. Salad ka. Ano yung papilin prutas dyan? Oh, sige. Tapos iwain ko na ito pagdating natin. Parang alam mo yun, Oo nga. nothing special. Pero yun nga, A siya dahil masustansya, masarap. Given na naman eh. Eh tayo. S na wala. Ako S kasi nga, ano siya, simple. Di ba? Parang hindi ka naman magkakamali dyan unless bulok yung lalagyan ng gatas. Diba? Same din kay Pao, as in, hindi ka magkakamali. Sariwa talaga and natural. Yan ang kakampi natin pag pang-iwas sa mga putok-batok sa Noche Buena. S, kasi dalawa kayo. Oo, kabaliktad naman. Tayo naman nag-angat. Kasi, Yun. puto, wala po bababa ng May- biya. Balik Ay! kasi dinadala namin yung mga Kasabay ko si Pao. Hindi na ako weirdo kumakain ng wax. Next on our tier list is... Ay, bibinks. Bibinks. Bibi ni My Bibinks. Bibinks. Hindi mo pwedeng kainin isa na hindi kinakain isa. Parang kambal yan eh. Ang ating sunod sa panghimagas, ang bibingka. Hey! O bakit A? Hindi siya yung super favorite na hanapin sa Noche Buena. Pero nandun naman siya talaga, classic tradition. Ako, chinek ko agad kanina eh. Kung makikita nung editor rin, tumingin muna ako kasi kailangan mas mataas sa puto bongbong. Kasi mas gusto ko naman yung pibingka sa puto bongbong. Mas safe. Kaya ako binigyan ng S. Ako S yan dahil para sa akin yun yung pinakamasarap na pancake. Na hawig ng pancake. Kaya, Pinoy pancake. Pinoy pancake. Ay, hindi, may Pinoy pancake ata. Yung... Piyaya? Yeah. Hindi, yung talagang ano lang, yung parang pancake lang talaga yung tsura niya. Oo, yung sa sa Ano mga tawag doon? kalsada rin. Oo, Ano tayong tawag doon? Pero para sa akin yan pare, kasi kung pipiliin ako po yung pancake na American pancake or yan. Yan pa rin. Bibing. Lalagyan mo Yes. ng maple syrup. S for Simbang Gabi. Yan ang panalo Simbang Gabi. Baka naman. At ang ating panghuli na panghimagas
Ang kutsinta. Dito pala dapat. Ngayon talaga ibang lasang kutsinta na masarap eh. Hindi ko Kulang pa siya eh. Parang itlog eh. Sino nag-A na naman? S ka rin? Oo, ano ba? Grabe. Ano ba? Galit na galit ka sa mga ano. Akala mo gusto mo ng dessert. Oo nga. Pero nga, yun nga, saktong mga dessert siya. Like sa puto, kalebe niya yung puto para sa akin. Na, yung sakto, masarap naman siya kainin. Hindi siya yung super duper favorites. Yes, yung nasabi mo ka parang chocolatey taste. Para sa akin, parang yun yung chocolatey taste ng kutsinta. Oo nga eh. Na parang wala siyang halong Medyo chocolate. talaga pero- kutsinta pag ganyan. Oo. Pero mas masarap for me yung texture ng puto. Okay lang. Eh, S, Okay S lang naman yan. yung tuto S pa sa rin. Okay, so Yeah, babalikan boy. natin lahat ng mga Noche Buena natin. Patingin nga. But S tier, ang hamonado, chicken, na ihaw, at ang lechong baboy. Ang A naman ay pansit, palabok, Pinoy spaghetti, queso de bola, at pork barbecue. Bravo naman ang lumpiang sariwa at ang dinuguan sa C. Makikita nyo naman na appreciative talaga kami sa Pasko. May kulang lang talaga dyan yung macaroni salad eh. Na napunta sa dessert. Oo, yun lang yung kulang dyan. Hindi ba din dessert yun? Sa comments natin kung sino ang tama. Kaya natin ang mga tawang mag-decide. Kaya yung mga nasa S tier, yan yung dapat na requirement. Oo, sure yan. Sure yan pag Noche Buena. Parang hindi naman nawawala sa atin. Hindi Pilipino Noche Buena yan kung wala yung S na yan. Okay, Tapos punta B, tayo. ubod, tapos C, dinuguan. So ang S natin, leche flan, puto, fruit salad, bibingka, at kutsinta. Sa A, ang puto bumbong, kahit C siya sa akin. Hater Talaga eh. naalala niya ni hater. Pulburon, ang pichi-pichi, and ang macaroni salad. Very good. Talagang yung puto bongbong yung for me yung ano eh, yung parang hindi minahal na kapatid ng Bibingka kasi lagi silang magkasama. Ay, oh, siya Kaya yung- nakakalimutan. Panganay si si Bibingka. Pero kung tutusin mo, pag tumitingin ka sa mga nagluluto yun, mas magandang tignan lutuin yung puto bumbo kayo. Yun nga. Pero mas Mas cool eh. Alam mo talaga yung ginagawa. parang ang daming ginagawang kong culinary stuff eh. Pero pag tinikman mo, ay, sorry na sa mga ano dyan, puto bumbong lovers, pero D or C. Hindi talaga kami talo. Okay, so ngayon nakita nyo aming Noche Buena tier list. Comment pa kayo iba pang gusto nyong subukan namin. Comment yung below ng mga tier list. Ito yung anong masasabi nyo. Comment kayo below ng sa tingin nyo ay dapat idiba namin ng score o comments ng mga hindi kumakain ng wax. Ano kayang kakaiba sa kanilang taste buds. Very Ganyan ba? unique yung taste bud din dyan eh. Agree ba kayo sa mga sinasabi namin? So yung kainin pa namin na legal naman. ngayong- at safe. In regards ba sa tier list, bakit dapat ba maglagay kami ng sa letter F or sa letter D? Kasi medyo parang lahat nagustuhan namin. Oh, hindi kasi Noche Buena eh. Mahal natin talaga ang Noche Buena. At syempre, Christmas. dahil ngayong Christmas. panahon ng Pasko Pasko. at bigaya, mag-ingat kayo palagi. Huwag niyo kate like, share sa mga mahilig mamasko nyong friends. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Maligayang Pasko sa inyo lahat. Maligayang Pasko! Kakagaya na communion eh. Ninog! Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.